150. Hello, what's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa channel ko, welcome to my channel. So, guwapa kayo ko, no? Guwapa kayo. So, special thanks din sa akong makeup artist. So, uy, dali ba? Di ba? Oh. Muli ga makeup na ko, guys. Kani siya. Hi! Char. Psst, migo. 150. So for today's video mga idol is hindi pa siya yung ngayon talaga na igaganap. So for today's video is ito pa lang yung thrill mga idol sa gagawin ko ngayon na content is yung giveaway shoes mga idol. So bibigyan ko lang kayo ng thrill ngayon mga idol. So magpapag-giveaway ako ng sapatos mga idol at thrill pa lang to ha, thrill. Baka next week kasi yung sapatos kasi mga idol is wala dito kasi dito ako naabutan ng ACQ dito sa bahay ng nani at tatay ko kasi na ganun sige Tagalog sa niglahi na bi. Kasi bumukod na kami ng bahay mga idol at yung mga sapatos ko mga idol is nasa kabilang bahay at hindi ko nadala dito kaya ipapakita ko na lang yung mga images mga idol na ipapa-giveaway ko na sapatos kaya makita nyo mamaya at malalaman nyo kung anong size, kung anong siyang sapatos. So yun na nga mga idol no. Bisaya ko mag-Tagalog, Bisaya ko eh. Tagalog lang, Tagalog para maintindihan ng marami para makasabot sila. So yun na nga mga idol dahil naka 1,000 subscribers na ako mga idol is naisipan kong magpa-giveaway ng sapatos. Tapos mas maganda kung ang mananalo ay taga Cebu kasi pwede nating i-meet up pero mas maganda din yung mananalo is outside Cebu or Luzon. Kasi may mga subscribers naman tayo dyan na taga Maynila. Kasi ako mga idol is nabibinta ako ng mga sapatos. So ano lang, for your information lang mga idol, baka mag-expect kayo hindi siya brand new, siya, okay shoes kasi yun kasi yung mga binibenta ko, mga okay shoes. Kaya yun yung ipapa-giveaway ko na sapatos. Tapos may pinili lang akong isa, pero may susunod pa naman. Di na natin isabay-sabay para may ibang content naman tayo sa susunod kasi trail pa lang to tapos may yun na yun talaga yung may hawak ko na yung sapatos, yun na yung papag-giveaway natin mga idol. So yun, nagbebenta kasi ako ng mga sapatos mga idol na okay pero yung ipapag-giveaway ko mga idol is 99% condition sa mga idol, wala siyang heel drag, hindi siya sira. Yun yung sapatos na ipapag-giveaway ko. Hindi naman ako nagbebenta ng sira at hindi rin ako magbibigay ng sira kasi baka sabihin nyo naman na nagpapag-giveaway ng sira. So kita nyo naman sa thumbnail mga idol yung sapatos, di ba? Kaya kayo nag-click kasi nakita nyo yung sapatos na ipapag-giveaway ko. So yung ipapag-giveaway ko mga idol is yung brand niya ay Skuno. So wala siya dito sa Pilipinas. Sa tingin ko walang Skuno na brand dito sa Pilipinas. Sa pagkakaalam ko ano yan parang sa US ano to? Norway. Sa Norway siya na brand kasi siya inspired by Norway man siya. Yung nakalagay sa Skuno. At 100% original siya mga idol at bad news siya mga idol, hindi siya pang lalaki. So pambabae siya. So ipapag-giveaway ko ngayon mga idol is pambabae pero pwede naman kayong manalo kahit lalaki, baka size to ng nyo, yung girlfriend nyo, nanay nyo, o kaya kapatid nyo. Kaya kung sino-sino pwede nyong ibigay. Kung babae ka naman, baka size mo to, pwede ka namang manalo. Kasi, hindi nagpapag-giveaway ako mga idol, yung maraming kategory, mga idol, yung maraming palaro. Bubunot lang ako sa magko-comment. So, ito lang yung i-comment yung mga idol kapag sisimulan natin yung pag-giveaway, ay i-comment nyo lang is, size ko yan. Yun lang yung i-comment yung mga idol, size ko yan. Kaya mamaya sasabihin ko kung anong size ng sapatos mga idol para
alam nyo na kung sino yung bibigyan nyo or ikaw baka size mo at pwede kang manalo at pwede kitang mabigyan kahit saan Cebu kasi mas maganda Cebu para meet up at pwede mo isukat, diba? So itong sapatos na to mga idol isa to sa mga binibenta ko at ipapag-giveaway ko na lang. Actually dalawa sana ipapag-giveaway ko pero isa muna isa muna kasi sa susunod yung iba, tapos bigyan ko lang kayo ng hint, yung isa is panlalaki. So ngayon uunahin natin yung pambabae na size mga idol para syempre ladies first diba? Ladies first. So ang size nga pala nitong sapatos mga idol is size 7 for women's. So size 7 women siya, ewan ko kung anong centimeters yun, pero kasya sa akin mga idol. Size 7 ako sa men's, 25 cm, pero sinukat ko siya mga idol, kasya sa akin, pero masyadong masyadong walang allowance. So size 7 women siya mga idol, kaya sa mga size 7 dyan, pwedeng panlalaki, baka maliit pa mo. Tapos kung meron kayong pagbibigyan, nanay nyo, tatay nyo, girlfriend nyo, so kung ikaw babae, nanunood ka, size mo yan, kaya baka sakaling manalo ka is mabibigyan kita ng sapatos. So yan. So yun lang naman mga idol, walang masyadong kategory, basta mag-comment lang kayo ng size ko yan sa keep updated lang sa mga videos na i-upload ko, kasi baka sa susunod na mga June pag makauwi na ako doon, gagawa na ako ng video, ipapakita ko na sa iyo yung mga sapatos, yung sapatos na actual. So actual nyo nang makikita. So ngayon pictures lang muna kasi di ko nadala, tapos ngayon ko lang naisipan na magpa-giveaway kasi dahil naka 1,000 subscribers na nga tayo. So thank you so much mga idol sa yung mga support. Yun na nga. So keep updated lang mga idol. Sa kung hindi ka pa naka-subscribe, mag-subscribe ka na at i-click mo na yung notification bell para pag na-upload ko na yun is ma-update ka. Baka isa ka sa mabunot ko, kasi bubunot lang ako ng isa sa magko-comment At yung gagawin ko mga idol is ililista ko yung pangalan, tapos iro-roll ko, tapos ilagay ko sa isang lalagyan, tapos i-shake ko, tapos pag magkukuha na ako ng mananalo mga idol is i-video ko naman para walang bias, di ba? Gaganon tulad shake, parang bingo mga idol. Gaganon natin, tapos bubunot tayo pa, ayan yung nananalo. Yan, so yun yung gagawin ko mga idol. Hindi ako mag-a-announce agad nang hindi nyo alam kung saan ko nakuha yung nanalo. Kung baka sabihin nyo scripted, at baka sabihin nyo na clickbait to mga idol. Hindi siya clickbait not clickbait. This is real, man. This is real, you know what I'm saying? So yan. So keep updated lang mga idol, kasi baka by June i-upload, mag-vlog na ako yung actual na sapatos na makikita nyo na. Tapos ano pa, para updated din kayo sa susunod ko na mga vlogs ng mga okay shoes mga idol, sa mga Cebuano dyan. So mga taga Cebu diha, para ma-update mo sa susunod ng mga okay shoes vlogs, and kung ganahan mo maadto katong mga hilig mga okay diha, so para makapangukay dayon mo. At para sa susunod na giveaway ko mga idol, pag-iisipan ko pa kung yung sapatos ba na isa or may isa pa na. So yun, keep updated lang. Bugata ni nga makeup. Uy, kunaanan gi makeupan gud. Oh? Lips. Ka-perfect ba? Ka-perfect pa. Ka-perfect pa. This is not clickbait This is not clickbait. This is real. So totoo siya mga idol, hindi siya clickbait. So tinuod ni tinuod, 100% tinuod. So wala lang karon diri ang sapatos na sa kabilang bahay, kasi dito ako naabutan ng ECQ. Kasi pag doon kami sa kabilang bahay, di kami taga ron, di kami bibigyan ng relief goods. Buti dito kasi taga rito talaga ako, dito ako pinanganak, kaya dito may relief goods. So di ba? So yun na nga mga idol, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, hit the notification bell para ma-update ka sa aking mga bagong videos or yung mga vlog. Kahit yung mga vlogs na lang mga idol, kasi yung niche ko yun yung niche ko, yung ibang mga vlogs ko lang nanood. Sa mga vlogs ko na lang na okay shoes, kasi alam ko naman na okay shoes yung iniintay nyo sa akin. Iba dyan, bakita nyo naman sa previous videos ko, maraming nanood kasi sa ibang videos ko. So yan. Thank you so much for watching. And kung hindi ka pa subscribe ka na. And thank you so much aking makeup artist. Ang ganda ko ngayon, di ba? So shout out Bibi. Shout out to your family. Shout out, di ba? Yan, ito yung makeup artist ko, yan. Shout out guys. So thank you so much. Bye bye. God bless.
Nego, 150.